really sorry, Goldwyn. Hindi kita kayong pakasalan. Goldwyn, you deserve better. Hindi isang tao na may ibang laman ang puso. Ina? Siya, di ba? Siya pa rin kung bakit ayaw mo kumahalin! Ano ba meron ka? Parang sabihin mo naman sa akin, oh. Baka sakaling pag meron ako nung meron ka, baka kaya na akong mahalin, Ina. Pare, please, hindi ako pumunta dito para makipag-away. Mag-usap na lang tayo. Nakaplano makipag-away. Kasi tapos na ako dun. Pare, pagod na ako. Pagod na ako. Ito ang mga taong nakapaligid kay Ina. Isa-isahin natin silang patumbahin bago pa mamatay si Ina. From now on, ibang Astrid na ang makikita nila. Ubos na yung mga luha ko kay Michael. I'm ready to kill him if we have to. Minamahal na mahal ka ni Goldwyn. Naalagaan ka naman niya eh. Mahal na mahal ko din siya. Pero mukhang bilang kaibigan lang. Kaya ayoko nang magsinungaling. Pag pinagpatuloy ko pa to, lalo ko lang siyang masasaktan. Calista, hindi talaga sumasagot si Goldwyn. Telepono mo na ang gamit ko. Alam mo, Team Ina talaga ako all the way. Pero syempre, gusto ko kayong dalawa ni Goldwyn na magkatuluyan sa huli. Kaya kung wala talagang chance, ayoko naman mabuhay sa kasinungalingan yung pinsan ko. Calista, sorry ah. Sobrang nagigilty talaga ako. Don't be, Ina. This is something you had to do. Hindi lang para kay Goldwyn, para na rin sa sarili mo. Si Goldwyn naglalasing after ma-reject ni Scarlett sa proposal niya. Nasang bar ka? I have a plan. Malay mo, kaya nireject ni Ina si Goldwyn kasi ready na siya na bigyan kanya ng chance. Hindi naman ganun kadali yun eh. Ang dami ng problema ni Ina ngayon. Ayoko siyang guluhin, dadagdag pa ako sa mga isipin niya. You know what? Bakit hindi na lang tayo magtulungan? Kumampi ka na sa amin. Kagantihan natin si Ina at si Michael. Sa tingin mo papayag ako? And why not? I know you're obsessed with Ina. And I'm obsessed with Michael. And that makes us a team. So, ang plano is, paghiwalay natin sila. Sa'yo si Michael, sa akin si Ina. Sounds good. Tastes even better. Oh, wait. Here's my number. That's my new number. Call me. Okay. Pero, gaano ka ka-sure na hindi nila hanapin yung isa't isa? Alam mo, paghihiwalayin lang natin sila, pero hindi natin sila mapipigilan na mahalin yung isa't isa. Poproblemahin ko si Michael, poproblemahin mo si Ina. I suggest go to an unknown country, yung country na hindi pa nananalo sa Olympics or sa Miss Universe, something like Ethiopia, Uganda, Tajikistan. Anywhere na hindi sikat, or better yet, anywhere na walang data or wifi. Basta make sure, hindi sila magkikita ulit. Galing nito, no? Right? Grabing idea mo. Alam mo, yung idea mo na yan, yan yung pinaka walang kwenta, desperadang idea, pinaka-stupid na idea. Baliw ka talaga eh. Nasa isip mo. Excuse me? Did you just call my idea stupid? Oh, sorry. Okay. Ikaw yung stupid, hindi yung idea. You know what? I don't need your opinion. At naka-disable yung comment section ko. So it's either you're gonna click thumbs up or thumbs down. If you say no, then you remain an enemy. Kita mo yan? Singitian mo pa ako. Nay, alam ko na Goldwyn won't do anything stupid, pero nag-aalala pa rin ako sa kanya. Nag-aalala o nagigilty? Both. I want to tell him that it's going to be all right. Nay, siya yung nagpalakas ng loob ko when I was at my lowest, at ngayon na siya naman, wala akong magawa para sa kanya. Meron kang magagawa, Ina. Just let him go. Sinisimulan niya na mag-move on sa sarili niya. Well, bitter lang siya ngayon, pero kailangan niya talaga pagdaanan yun eh. Bago niya matanggap na wala ng pag-asa ang love story niyo. Kaya mamili ka na, anak. At may obligasyon ka dun sa taong pinili mo. Nay, maintindihan naman siguro ako ni Michael. Pero hindi ka niya habang buhay iintindihan at maghihintay. At hindi siya habang buhay iintindi sa'yo at maghihintay. Kaya hayaan mo na si Goldwyn. Alam kong si Goldwyn ang para sa'yo. Pero hindi kumikilala ng tama at mali ang puso mo. Tumitibok lang ito sa taong minamahal niya. Boss, may balot ka? Anong balot? Balot, yung itlog na binibenta mo. Welcome to our humble abode, Golden Boy. Ayos in disguise, ha? Hindi kita nakilala. I won't kill an enemy na hindi niya nalalaman na ako ang pumatay sa kanya. That's why I'll make sure dilat ang mata ni Ina bago ko siya patayin at ako ang huling taong makikita niya. Pero bago mo gawin yan, kailangan mahuli mo muna siya. Kailangan mo linlangin yung kalaban mo sa pamamagitan ng isang taong malapit sa kanya at pinagkakatiwalaan niya. Kaya ko. Ibig sabihin, tutulungan mo kami ni Mommy para pabagsakin si Ina? It's not as cozy as our house. Pero wala na kaming choice. Tiis ganda na lang muna hanggat hindi pa namin nababawi lahat ng inagaw sa amin ni Ina. Hindi rin naman dahil sa akin. Hindi magtatagumpay si Scarlett. Pero pinagpalit ka pa rin niya kay Michael. Well, lesson learned, Goldwyn. Never work for someone na pa-fall. Ikaw naman kasi, marupok ka rin eh, no? Kaya nga makikipagtrabaho ako sa inyo ni Vera. I will never fall in love with you two. Alam mo, di kasi ako tumapatol sa isang mature o sa isang feeling. At hindi rin ako pumapatol sa tira-tira ni Ina. Oh. Anong tawag mo kay Michael? Goldwyn, remember, I had him first. Si Ina ang kumain ng tira-tira ko. I'm just taking back what was originally mine. Whatever. Sinalo mo pa rin si Michael pagkatapos siya itapon ni Scarlett. Ngayon, sabihin mo sa akin nasa si Vera para matapos na to. Hindi basta-basta magpapakita sa'yo ng personal si Mommy. That's the deal. Mommy? Someone's here to talk to you. Is that Goldwyn? My God! You look so depressed and stressed. Is that because of Ina's rejection to your proposal? Ang sakit, di ba? Alam mo, hindi ako pumunta dito para manghingi ng advice sa love life. We're not here to argue, okay? Si Ina yung target natin dito. She's our common enemy. At Si Goldwyn, ang bago nating kakampi. Uto ka talaga, anak. Mommy, siya yung kusang pumunta dito. I didn't force him. Dahil meron siyang ulterior motive. Malakas pa rin ang tama niyang kay Ina. Kaya hindi ako naniniwala na basta-basta na lang niyang babaliktad. Well, tama nga naman. Bakit ko nga naman tutulungan ang pamilyang pumatay sa ate ko, di ba? Ate mo who? Ang isa pang anak ni Wilson Lim. Your illegitimate sister, ang unang babaeng dragon. Kapatid mo si Georgina? Georgina? Wilson? Tanga, buhay pa yun. Kaya pala nagpagamit ka kila Ina. Para makaganti sa amin. Ginamit ko si Scarlett. Pero sa akin, kayo unang may kasalanan. Nag-take advantage ako sa galit ni Scarlett para makiganti. So ngayon, kami naman ang gusto mong gamitin para pabagsakin ang babaeng dumurog sa puso mo. Well, that's true. Tama ka, sir. Kasi nga mahirap na kayo, eh. Mga pugante, wala pang silbi. Alam niyo, kailangan niyo ng tulong ko. Okay? Kasi, itutuloy-tuloy niyo lang yung mga walang kakwenta-kwenta niyong diskarte hanggang sa mahuli kayo ulit at makulong. Tama? So ngayon, ang gusto mo, patayin si Ina, right? Pero, kaya mo bang saktan ang babaeng dati mong mahal? Oo. Oo, tama ka. Mommy, huwag na tayong choosy. Goldwyn is our last chance. And he won't trust us if we don't trust him. You will never have my trust. Kung kadugo nyo nga, kaya nyo patayin eh, di ba? Ako pa kaya. Thus, you have to prove yourself to us. Okay. Sige, sige. Fine, fine. Kapag nagawa ko yung gusto nyo, ako na magpaplano at susunod na lang kayo sa mga diskarte ko. Yun eh, kapag nagawa mo kung anong gusto ko. Hi, Ina! Calista, may balita ka na ba kay Goldwyn? Nakausap na ba kayo? Yes, nakita ko na siya. Akalain mo, nagmumukmuk mag-isa at ayaw paabala. Eh di inaway ko siya ng bongga. At least walang masamang nangyari sa kanya. Teka, bakit mo siya inaway? Eh kasi naman, ayaw pa rin niya makipagkita sa'yo. Hindi pa daw siya handa. Ay naku, basta huwag ka na mag-alala sa kanya. Okay naman siya. Fine. Ibibigay ko kay Godoy ng space and time na gusto niya. But I still hope maging okay na siya soon. Nervous ko na tayong tatlo eh. Yung dati. Kaya nga rin ako tumawag sa'yo eh. Magpapaalam na muna ako. Aalis na muna ako, Ina. Ha? Saan ka pupunta? Magbabakasyon lang ako saglit sa Singapore. Babalik naman ako agad, ano ba? At sasamahan ka ni Goldwyn? Kinumbinsi ko din siya, pero gusto niya mapag-isa eh. Wasak na wasak siya. Kailangan niya buuin yung sarili niya. Calista, as much as gusto kong makabalik tayo sa dati, I know that you and Goldwyn also have your own lives to live. Mamimiss ko kayo. I wish you all the best. Salamat, Ina. Mamimiss din kita. At huwag ka na mag-alala kay Goldwyn kasi matatauhan din yun. At sana, pag nagkita-kita tayo, tatawanan na lang natin lahat ng nangyari. But for now, magme-messenger at video call lang muna tayo, ha? Bye, Beshi! Bye. Ingat ka. Anak? Anak, may bisita ka. Goldwyn? Tinawagan ko si Michael, anak. Inimbita ko siya dito kasi gusto ko sana magkausap kayo. Sensya ka na, nakakastorbo ata ako. Nakamustahin lang sana kita eh. Sabi sa akin ni Tita Almira, nag-aalala ka pa rin daw. Wala pa rin paramdam si Goldwyn sa'yo. Nakausap na siya ni Calista. Ayaw lang talaga niya akong harapin. Salamat naman, anak. At least nabawasan na yung problema mo. Nakakalungkot lang din, Nay, kasi pati mga totoo kong kaibigan nabawasan. Hi! Astrid? Hello, Calista. Long time no see. Paano ka nakapasok dito? Boys! Ano to? Bitawan niyo nga ako! Ilabas niya na yan! Mayub ka talaga! Demonita! Bitawan niyo ako! Demonita ka talaga! Di ka pa rin sumusuko, ha? Ilang beses ka nang nilampaso ni Ina. And for sure, tatalunin niya ulit kayo ng nanay mo! But for now, ikaw muna ang gagawin naming basahan. Anak, pakisampal mo nga yung babaeng yan para sa akin. At ito namang isa, galing naman sa akin. Magsaya na kayong mag-ina. Ililigtas ako ni Goldwyn. Re-rest baan namin kayo. Calista, paano ka namang tutulungan ni Goldwyn? Eh siya nga yung nagpa-abduct sa'yo. Remember, nakapasok kami sa bahay mo. Baliw ka ba? Hindi magagawa ni Goldwyn sa akin yun. Pinsan ko yun. Kaano-ano mo ba siya? Ha? Baka ikaw ang baliw. Well, to inform you, I am her new boss. Correction. I am the boss here. Correction. I am the boss here. Goldwyn, ikaw ba yan? Hoy, tumigil ka. Ha? Sige, anak, maiwan ko na muna kayo. Teka, umalis si Calista nang hindi man lang nagpapakita sa'yo. Paano yun? Hindi pa nahuhuli si Vera eh. Baka mamaya, targetin din sila ng mag-inang yun. Di ba sabi mo, aalis ka rin? Di ba sinubukan pa nga kitang pigilan pero nagmatigas ka? Nagdramahan pa nga tayo, di ba? Bakit nandito ka pa ngayon? Yung totoo, in-expect ko kasi na magiging maayos na yung relasyon yung dalawa ni Goldwyn eh. Kaso narinig ko, nireject mo yung proposal niya. Lumayo siya, kaya Ina, natural, babalikan kita. Kaya ko naman ang sarili ko. Pero ang nanay at lola mo, paano kung pagtangkaan na naman sila na masama ni Vera? Lalo na ngayon, wala na si Goldwyn sa tabi niyo. Michael, gagawin ko ang lahat para protektahan ang pamilya ko. Ang importante, nasabi ko na kay Goldwyn ang totoo. At hindi ko naman kayang magtanim ng sama ng loob sa kanya. Sobrang dami nang naitulong ni Goldwyn at Calista sa akin. Ina, nire-respeto lang din naman ni Goldwyn yung desisyon mo eh. Pero huwag mong i-expect na magiging okay siya agad. Ina, kahit ikaw yung nakasakit sa kanya, hindi mo magagamot yung sugat niya. Kasalanan ko rin naman. Akala ko kaya kong mahalin si Goldwyn. Pero hindi ko pala kaya. Dahil ikaw ang mahal ko. Ina, as much as you don't want to hurt anyone, hindi mo hawak yung puso namin. Kaya naman hindi rin namin kontrolado kung sino pipiliin mo. Pwede din namang wala akong piliin. Para walang masaktan. You do that, you sacrifice your own happiness. I don't need to be with anyone to be happy. I don't need a relationship to be happy. Kaya ko namang mabuhay sa pagmamahal ng mga kaibigan ko at ng pamilya ko. No matter what my situation is, whether I'm in or out of a relationship, I can choose to be happy. They don't call me Dragon Lady for nothing, Michael. Of course. You're completely right. Sorry. God, sorry for assuming na gusto mo makipagbalikan sa akin after you rejected Goldwyn. Michael, mahal kita. That's a given. But to be in a relationship with you is another story. After everything we've been through, at ang sitwasyon ko ngayon, it's just too much to process. I understand. I can wait until you're ready. Pero Ina, hindi mo ako pipigilan na protektahan na talaga ang ka, ha? Whether you like it or not, di ako alis sa tabi mo. Goldwyn, kung saan ka namin hinanap ni Ina? Dito ka lang ba tumambay para makalimot? Kasama ng kriminal na to? Maligtad ka na ba talaga? Gumaligtad ka rin naman, di ba? Nung pinili ni Ina si Michael, pinalikuran mo rin ako. Kaya nakipag-deal ka sa demonyo. Huwag kang tanga. Remember, sila'y pumatay kay Georgina. Well, technically, ang papakulam. Walang lugar dito sa mundo ang mga dragon freaks na kagaya nilang dalawa. They're destined to die. Goldwyn, pakawalan mo ako dito. Pakawalan mo ako ng makatongang kita para matapuhan ka. Kina Vera ka dapat gumanti, hindi kay Ina! Iganti ko na yung ate ko sa kanila. Ngayon na maigaganti ko yung sarili ko sa lahat ng ginawa sa akin ni Scarlett. Simulan mo na ngayon, Goldwyn. Patayin mo ang babaeng yan. Patunayan mo ang sarili mo sa amin. Barilin mo siya sa harap namin ng anak.